Alright mga tol, patikop na kami. Wow! So mayroon silang ni-request na pupuntahan namin kasi gusto nila magpa-picture. Sa ano daw mga tol, sa strawberry farm, saka sa Monte Valle ba yun? Alright mga tol, update ko lang kayo mamaya pag nandun na kami sa lugar na pupunta namin. Okay? One eternity later. Wow! Hey ma'am, Ginagawa mo? pangalan niyo ma'am? Shoutout mo ma'am Kat. Shoutout mo, babatiin ka? Wala. Okay. Bunga ng tubig. Ay, makati yan mga tol. Yung uod na yan. Maliliit pa yung strawberry. Ayun. Wow! No, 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 no.
Oh my God! Wow! Magaling kang kupal ka. No, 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 no. Anong ngaran, ma'am? Barbie. Barbie. Okay lang sa vlog ka? Barbie? Dal? Shoutout sa'yo, ma'am Barbie. May shoutout ka, babatiin ka, mga kamag-anak mo. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Okay lang. Lala. Anong ngaran mo, sir? Ronel. Ronel, shoutout sa'yo, Sir Ronel. Ikaw, sir? Jason. Shoutout sa'yo, Sir Jason. Dito yan sa Montevalley. Montevalley. Nagkamali. Kayo yung ano dito, sir? Caretaker. So, mga tol, dito tayo ngayon sa Montevalley. Aningalan, San Romeo, Antique. Napakaganda mga tol. Ayun, may ano pa, Terex. Ngayon, pwede rin kayo rito mag-overnight mga tol. Ayun mga may tent na yan. May nag-overnight yan. Wala, Terex. May dinosaur. Ayun, oh, laki oh. Ayun oh. Oh. Tayo mga tol, akala nyo wala nang dinosaur, mayroon pang dinosaur dito sa Montevalley. Ayun, basag yung itlog. Ano ba laman ng itlog? Ano laman? Wala nang laman.
Magaling kang kupal ka. Okay mga tol, pauwi na kami. Yung mga kasamahan ko parang nanghihina na kasi uwian na eh. Ganun naman talaga eh. Kapag uwian na, parang wala nang ganang umuwi. Parang wala nang ganang maglakad. Alright mga tol, time to say goodbye muna. Kita-kits next vlog. God bless. Mag-iingat po tayo lagi. Keep safe always.